So, and lastly, we have the proposition 6.4.3. So, let mu be a set function nga define siya sa collection ni S. And then, ato ang mu bar, the carothedary measure induced by mu. So, let E be a subset of X for which ang outer measure ni E kay finite. Then, na din tay subset nga A of X for which si A kay naa siya sa S sigma delta. So, naa siya sa ato ang sets nga countable intersection sa set ni S sigma. Then, si E kay subset ni A. And then, naatay kani outer measure ni E kay equal siya sa outer measure ni A. Furthermore, if si E kay and each set in S kay measurable with respect to outer measure nga mu bar, then so is S. So, naatay mu bar of A minus E kay 0. So, libog jud kay siya. So, atong una buhaton, pag-construct na to sa tong proof, una tanaw ta og cover ni A with sets ni S nga mag-define din ta og A epsilon. So, proof. So, we let E be greater than 0. Then, by definition sa atong outer measure na atay outer measure ni E is finite. Then, na din tay cover nga E by collection nga E sub K of sets in S. So, si E kay subset siya sa mga countable union ni E sub K. Then, for which naatay kini. So, we claim na naatay set nga A epsilon, for which ang atong A epsilon kay naa siya sa S sigma means naa siya sa countable nga union of sets. And then, si E kay na subset siya sa A epsilon, and ang atong outer measure ni A epsilon kay less than sa outer measure ni A plus epsilon. So, we define A epsilon. Ang A epsilon kaya itong mga countable union sa mga EK. Then, ang atong A epsilon kay naa siya sa S sigma. Kaya diba ang S sigma kay mga countable union man. So, countable union man ni siya. So, naa siya, sakto. And then, si E kay subset siya ni A epsilon. Tungod kay ang atong mga E sub K kay cover man siya sa ato ang E. So, furthermore, since ang E sub K kay countable collection of sets in S nga ga-cover siya sa A epsilon, so by the definition of outer measure na atay kini. So, outer measure ni A epsilon kay less than siya sa kani, sa babaw. Thus, 5 holds for this choice for A epsilon. So, more siya gilili daan. So, ma-hold na din siya. Next. So, here, confusing siya diri nga part jud. So, for K is in N, we found a countable collection of sets nga E sub N to the K nga subset siya na S that covers E. So, na-identify kini. Then, we define nga A 1 over K. So, nag-define tagi nga ni kay, ang i-define sa bukay kanira mong good. So, gipangitan ako ni siya. So, nga tong A sub 1 over K, kay mga, kuan ni sila, mga countable union. Countable union ni E sub N. So, diri, kay si N ang gadagan. So, now, we take epsilon B 1 over K and define this one. So, kaning sa A, ang gadagan na daw ani, kay ang K. So, since kay ang A sub 1K, kay naa din kay diba kay union, ang kani siya kay countable collection sa union. Then, ang atong A kay naa siya sa S sigma delta kay mga countable intersection of sets man siya sa kaning A sub IK na to. So, and E is subset ni A. So, subset siya tungod kay, diba ang A na to kay na-construct siya gikan sa atong mga E sub K, nga ang E sub kani, A sub 1 over K, na kani siya kay, cover man siya sa E, diba? So, since E is a subset sa mga, A1 over K. So, moreover, by monotonicity of outer measure na atay kini. Outer measure ni E kay less than sa outer measure ni A. So, tungod kay si E man kay subset siya ni A. And then, si kaning outer measure ni A kay upper bound. And then, less than or equal siya sa kani. Tungod kay diba, na-construct rabi ni siya to, gikan ani. So, kana siya kay, kana.
1. Mao less than or equal. And then, from 6. Gikan ni siya sa 6. So, from here. So, ang outer less than or equal siya sa kani. So, for all k ni siya. So, ato ang gikan ni siya sa 1/k less than or equal siya sa outer measure ni E plus 1/k. Muna siya. So, for all k. So, taking the limit as k approaches infinity, we have this one. Then, by squeeze theorem, na din tayo. So, ma-equal na din siya. So, na-prove na to. So, diba, naka-construct ta og nag-define ta og nag-A epsilon. And then, na-construct din tag sequence nga A sub 1/k sa sets. Then, gikuha din na tong intersection which is si A. Then, na-prove din po na to nga si outer measure ni E kay equal siya sa outer measure ni A. So, sunod, ato i-show nga si outer measure, ang Cartesian measure induced by mu, si mu bar kay A minus E is 0. So, now assume nga si E kay Cartesian measurable and each set in S kay Cartesian measurable. Muna katong sa furthermore sa second part. So, diri, since di ba kay A kay constructed man siya gikan sa countable intersection of sets nga katong mga A sub 1/k nga kani siya kay naa di ba siya sa S sigma. So kada isa sa mga 1/A sub 1/k kay outer measure ay Cartesian measurable kay si S kay Cartesian measurable man sad. So ang A itself kato si A mismo kay Cartesian measurable. So yeah. So, si A na akang M nga, where M kay collection siya sa mga Cartesian measurable. So, since the measurable sets of a sigma algebra and A is constructed as countable intersection of muna siya kung giingon ganina. So, ang set nga A kay Cartesian measurable. Thus, the excision property of mu holds. So, unsa gitong excision property? Bang excision property kay katong if naa kay A and B nga measurable sets din si A kay subset ni B and ang outer measure ni ay ang mu ni A kay less than infinity. So, finite. So, ang ato ang sa kay katong mu ni B minus A kay mu ni B. So, by the excision property kani siya natay kini. So, mag-hold siya tungod kay ang atong outer measure kay extension siya sa ato ang mu bar, sa ato ang Cartesian measure induced by mu on the measurable sets. So, we have this one. Then, by definition ni siya sa excision, natay kini. And then, nadentay kini. Yeah, sa excision. So, kani siya, tungod ni siya kay, di ba ang atong outer measure kay extension siya sa mu bar. So, pwede na to siya ma-expressing na. Then, ma-zero siya. So, this means nga ang atong outer measure ni A kay equal siya sa outer measure ni E. So, we have proved the proposition 6.4.3. So, that's all and thank you for listening.